Tulad niyan. 1-1. Okay. Malabo. Number 2 piston. Number 3. Akala Pareho, exhaust at saka intake. May ano. Oh, 1-1. 1-1. Ibig sabihin, yung intake na ng parsa number 1 at intake, exhaust na parsa number 1. Ganun lang pag namarke niya. Kasi iba, matrabaho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakit ako takot ng yung papansirin yun? Yung pangaiba ginagawa, hindi na pinapansiran yung last eh. Understood ng 4 yun. Spring. Ito nasa ako na.